mga kalos, maniot ko ta ninyo, magsudan ta og utan. Utan niya, buwat. Dayon parisa na to og kanon nga mais, nya plus dukot. Oh, lami kayo mong dukot. Mga utan ninyo. Ngaon ta ninyo. Ingin ta ko ang sa birthday. Init. Hindi pag mo nang sugat yung buwad bulinaw. Tubuan mo. Ito mga katamo. Buwat oh. Kaya buwad ay nangita ito ano. Lansang. Ito, timpla kasi. Siya. Kuwang lagi. Sa asin. Kuduhan na dito niya, no? Pag ang gulo akin na. Sa Japan, kung asin na mo eh. Nang dunod yung ganda, ganda. Kaya ang atin sa Japan mo, sa tuduhan pa mo. Hindi po sing. Wala na ka. Utan ko sila. Kautan. Kautan kaya. Ay na po. Naging kayong oros. Dahil naman ang pakyapan mo. Yeah. Pautan-utan na yung utan ka, pero huwag sa tamang kanton. Paningwa, pagid nga nga. Nag-apot ang mo singot og sipon. Pero hindi singot. Ano ito? Sing. Ang dudok eh. Wow. Tingin ko kayo sa mga kayo. Gaga na. Ay, Sing, magkakapayutan mo, Sing. Ikuan, iabot rin pa rin ho. Basta kalero. Muna yung paglanod ka ako, mabutan ka. Ay, yung ano. Ang paas. Paas man ako eh. Api na. Kurot yun yung kuan lod. Kurot yun yung dukot. Sigadong bukan pa. Kadungog ba ulo? Ako yung kainit naman. Ito ko sa kasunod. Totoo ang masingot yung hinigop sa bawlod. Bingot eh. Nag-abot ang amo pala ni. Ano bingot? Isa ka kay sudan basta Dapo tao, grabe kas dapo. Sa paan mga tao. Dito, wala yung talat eh. Dami magdukot ng ibas sa kuan mais niya. Bakit ka nang bago ako siya. Kung ginoo ko lang. Daddy. Eh, ikaw na. Oh! Dahil kayo dito sa eskwelahan. Lalo na yung silo. Ning. Ako
Palit ka ng kuwan. Ay, nakasagot ka di mo Bakit dito. ko karon? Susi. Ako, naman ka, mariset sa ano, susi. Minang, largong lagi kinakaon. Minang ka mo. Potong. Itong pinasiya ikaw. Introduce sa ganun sudan na eh. At tumas gamiro eh. Na ang sudan utan. Tuk araw. Ano? Init lagi kayo. Sudan mau. Humanamig kaon sa among utan o mais nga kanon. Busog kaayo mi. Salamat sa pagtan-aw sa among video. Please like, share, and subscribe. Bye-bye. Bye-bye.